welcome to my channel. Guys, i-flex ko sa inyo yung pahabol na Christmas gift ng aking boss. Binigay niya to kanina, pinatawagan niya ako sa driver namin. Sabi ng driver, asan daw ako? Sabi ko, nandito pa ako sa marina. Sabi niya, wag kang aalis, may pinapabigay sa'yo si boss. So, ito guys, inantay ko yung driver sa may marina. Ito yung binigay niya sa akin. Titignan natin guys kung ano yung laman nito. Kasi, ano daw ay surprise. So, titignan ko guys kung ano yung laman ng gift na to. Alam mo guys, napakabait ng boss ko talaga. Napaka-soft ng heart niya. Tsaka mapagbigay talaga siya. Ito. Ewan ko kung anong laman nito kasi pinabigay lang niya sa driver ng office. Titignan natin, bubuksan ko kung ano yung laman na regalo niya sa akin. Sabi niya, ano daw, kahit late na daw yung Christmas, late na daw yung kumbaga pahabol ba? Pahabol na regalo sa Christmas. So, bubuksan ko guys kung ano yung laman ng gift na to. Ang ganda pa ng bag niya guys. Titignan natin, bubuksan natin kung ano naman. Much appreciated talaga yung boss ko na yan kasi napaka ano niya, malambot pa yung heart niya, napagbigay siya. Ay, ayan. Meron guys. Meron pang card. Ito guys, meron siyang card. Nakasulat Sandra. Ayan. So, basahin natin yung card. Ayan guys, sulat kamay pa niya. Ito. Sulat kamay niya to eh. Bango pa guys. Bango pa ng ano niya, ng card niya. Pink na pink eh. Ayan. Ayan ang sulat niya. So, babasahin natin kung ano yung ano nito. Dear Sandra, wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year 2022. May you have blessed with prosperity and shower with health and happiness. Sabi niya dito sa letter niya, sa notes niya sa akin, thank you for taking care of me and the best drink of coffee because guys, tuwing pupunta siya ng office, ako yung gumagawa ng coffee niya. Tsaka kung ano yung mga needs niya, ako yung nag-aasikaso sa kanya lagi pag nasa office siya. Kaya ito yung sinabi niya. Napaka ano talaga, appreciate ko talaga yung ano niya sa akin. Ito thank you for taking care of me and the best drink of coffee. Keep smiling, loves a lot, Miss Rin. Siya yung boss ko guys. Actually, kumbaga, mayaman sila, tsaka hindi siya kahit na mayaman sila, at saka nabilong siya sa royal family, hindi siya guys, hindi siya, kumbaga, parang siya, hindi siya matapobre na klaseng tao, napaka good hearted niyang tao, tsaka malambot talaga yung puso niya sa mga, lalo na sa mga Pilipina. Ayan guys. Bango pa ng niya, ng notes niya. So, titignan natin kung ano to. Ito guys, ito yung regalo niya sa akin. Love Moschino. Titignan ko kung ano yung laman nito. Parang bag. Ay, bag na guys. Ito guys, ayan, Love Moschino.
Ito yung ano niya sa akin, binigay niya sa akin. So, bubuksan natin. It's branded to guys, ah. Ito guys. Love Chino talaga. Happy talaga ako guys, no? Mahal kaya to guys. So, kumakanta ko kung magkano to. Kasi nakita ko doon sa Marina, yung shop ng Chino. Mga expensive. Kasi branded to. Chino. Mahal kaya to guys. Hindi naman ako nag-aaral kasi hindi talaga ako bumili ng branded na mga original na brands kasi dito mga mahal yan pag bumili ka. Magkano yun sa atin? Napakaganda niya. Tsaka I love the color. Gusto ko yung color niya. Yan, oh. Purple talaga tong boss ko. So, happy ako guys kasi pinahabol niya lang to eh. Kanina, na ngayon, 29. So, pinahabol niya lang kanina sa driver. Kaya tinawagan ako ng driver kanina. Napakatotoo talaga ng boss ko. Ganda niya po. Tapos may siya, may parang wallet na lalagyan ng mga cards dito sa loob. So, magme-message ako sa kanya sa WhatsApp. Magta-thank you ako sa kanya sa binigay niya sa aking regalo. Kasi hindi nga siya itong weeks na to, hindi siya nakapunta ng office namin. Siguro, siya, busy. Kaya, iyon, pinatawagan niya lang ako sa driver kanina. Pinaantay ako doon nasa bus stop na nga ako kanina nung tumawag. Ayun. Appreciated talaga tong regalo ng boss ko sa akin. Tsaka hindi lang isang beses yan guys. Kasi nung dati, nung na-hospital ako guys, pumunta siya sa hospital nung naoperahan ako dito. Pumunta yun sa hospital. Pumunta yun sa hospital nung naoperahan ako dito. Alam ba ninyo guys na siya pa lang yung boss ko na nung pumunta siya, nagdalaw siya sa akin. Hinag niya ako, hinagkan. Tapos, sinabi niya sa akin na I'm just, parang family na daw yung turing niya sa akin. Kasi 7 years na nga ako sa office. Ayun. Tapos, may regalo din doon. Nung nagdalaw siya sa akin sa hospital, nung kakatapos ko lang inoperahan dito sa Abu Dhabi, ang regalo niya sa akin is gold na bracelet na merong may pendant siyang pearl. Iyon ang regalo niya sa akin. Tapos tuwing halimbawa birthday ko, yun, nagbibigay yan sa akin ng cake, kahit basta napakabait niya talaga. Kaya blessed talaga ako na nagkaroon ako ng boss na napakabait, good hearted talaga. Napaka-lucky ko sa kanya. Kaya pag pumunta yan sa office, kahit ano pa yung ginagawa ko, inuuna ko talaga siya. So guys, I'm very happy and I'm lucky na nagkaroon ako ng boss na katulad niya. Napakabait. Wala kang masabi.
best ano talaga ever na boss. Siya talaga yung napaka humble at napakabait na boss. So guys, happy talaga ako nito. Ayan o. Hanggang dito na lang. Salamat sa pakikinig ninyo at sa pagpanood nyo sa aking video. Sana i-support nyo rin yung aking channel, Lisandra's Vlog. So, thank you guys. Thank you. Thank you so much. This is the Christmas gift of my boss.